For as low as 300 pesos per head, pwede mo nang ma-experience yung pottery dito sa Santo Tomas, Pampanga. Nakapag-fishing pa nga sila pagkatapos. Kakaibang mga activities for today. Plus, magkakaroon pa sila ng awareness sa pottery bilang parte to ng kulturang Kapampangan. Let's make pottery! So nagpunta kami dito sa Pampanga Pottery and Agritourism Park. Hinanap lang namin sila via Google Maps at pwede rin mag-inquire sa page nila. Open sila daily from 8 AM to 5 PM. Pwede kayo mag-walk-in anytime. May mga schools na rin na nagbubuk dito ng mga pottery class. Makakabili tayo dito ng mga pots and factory prices. At nagsaspecialize sila sa paggawa ng mga export quality ng mga pots. Ito yung gawa ng ilan sa mga nag-take na ng class dito in the past, which takes about 2 to 3 weeks para ma-dry. At ito naman yung mga finished product ready to ship na doon sa mga gumawa sa kanila. Na-witness namin mula sa pagmasa nila ng clay na gagamitin natin today hanggang sa paggawa mismo ng mga expert potters nila from scratch. Tapos eto naman yung pag-i-emboss nila ng pattern para ma-achieve yung ganito. Pati yung pagmumold at paglalagay nila ng mga parang handles niya. Ang first part ng activity natin ay mag-paint ng mga pots. Eto yung mga libre or inclusive na doon sa package 2 na in-avail namin, or pwede na naman kumuha kayo ng mas malaki for an additional cost. Kanya-kanyang kuha na dyan at pupwesto na sa table natin. Pottery in Pampanga can be traced back to prehistoric times with archaeological evidences as early as the 12th century. At dito sa Santo Tomas ang sentro nitong historic craft ng pottery para sa ating mga Kapampangan. Etong si Kuya, dinrawing niya yung dalawang kapatid niya plus daddy and lolo dito sa kanyang pot. And then etong dalawang mas bata, syempre hindi rin magpapahuli, tapos pati si tita nakigulo na rin. And finally, ito na yung exciting part kung saan yung mga expert potters nila i-guide yung mga bata dito sa wheel throwing. Traditionally, yung mga potters natin created items that are essential to daily tasks, tulad ng mga ginagamit sa pagluto and pag-store ng water, which then evolved into a form of artistic expression, kung saan yung mga artist natin ay gumagawa ng mga decorative pieces na nakadisplay sa mga bahay or sa mga gallery. And today, it has also turned into an opportunity for commercial growth kasi nakakapag-export na rin tayo niyan. Pagkatapos ma-form ng mga pots nila, eto at binigyan sila ng extra clay and tools. So sila na yung bahala dyan kung mag-uukit sila ng pattern or magfo-form sila nitong handle or mga designs. Originally, yung balak ko sana gagawa rin ako ng sarili kong pot, pero in-enjoy ko na rin lang panoorin itong tatlo. Nung natapos na sila, nagkaroon pa sila ng chance para makapag-fishing. Ang goal nila dito is not just to help with tourism, but also to make sure that the younger generations do not lose their awareness about our traditions in pottery. So the next time na maghahanap kayo ng activity with your family and friends, sana masubukan nyo rin to.